Hello mga kabebe loves, ngayong araw na to wala muna tayong post ng pagkain at saka gala kasi ako ay inuubo. Kaya ngayon ipakita ko muna sa inyo yung gamot ko sa ubo. Yan po yung dahon ng ampalaya at saka oregano. Maganda sana siya kung merong kalamansi na inihaw. Kaso nga lang, syempre bawal ako sa maasim, kaya oregano na lang muna tsaka dahon ng ampalaya po. Madami po kasi dito sa bahay na dahon ng ampalaya tsaka oregano, mga tanim po. Ayan. Yan, kaya hindi na ako nahirapang maghanap sa iba. Kaya nanguha na lang po ako dito sa mga tanim. Namitas na lang ako. Ayan po. Yan, ganyan po siya. Yan, oregano. Yan po. Tsaka ipapakita ko rin po pala sa inyo kung paano siya ipiga maya-maya. Panoorin nyo lang po yung video ko. Ayan. Ayan po siya. Hinugasan ko na pero hindi ko na pinakita sa inyo. Binalian ko ng konti ng mainit na tubig yung oregano para malambot siya pag biniga. Yung mga hindi siguro sanay dun sa herbal, baka pag tinry nyo yan, baka lahat ng kinain nyo iluluwa nyo kasi nga sobrang pait, pero mas effective siya. 2 araw lang sa akin yung ubo ko na yan, 3 times a day kong iniinom, nawawala na siya. Ganyan lang pong itsura niya.